Taunuda. Minsan na kasi kapam lagi gusto kam sa dito. Yes, pagkawa guys, bakwa. Aba siyang kutligo. Kapag dihe ka naman sila. Nung sumayin nga tawa kasi adusu artificial. Natural tawa siya natawa ko. Manipura din nga ito sa tawa siya. Kasi ang kanadi sila di. Ay kaya dan samjal na sa linya siya. May amas lagtor. Ay ma. Saan laro idro? Kaya na. Tauhan ba?